Welcome po sa ikatlong yugto ng ating 52-week reflection. Ito po ay isang paghahanda sa 500th anniversary po ng ating celebration of the gift of faith. Kasi noong April 14, 1521, si King Humabon at si Prinsesa Juana ay nabinyagan sa Cebu. Dahil po dito, ating binibigyang pansin ang kahalagahan ho ng pananampalatayang Katoliko nang sa atin lalong maisabuhay. Bakit? Para maipasa sa ating mga anak at sana sa inyong magiging apo sapagkat ang anak nyo ay naintindihan ang kanyang natanggap na paniniwala. At nang ganon, tunay na maganda po ang ating selebrasyon next year. April 14, 2021. Ngayon po, pakinggan po natin ang isang pagbasa mula sa Ebanghelyo ni San Mateo na siya maging take-off point po ng ating pagdinilay tungkol sa buhay, pag-aasawa, buhay pamilya. The Pharisees approached and asked, "Is it lawful for a husband to divorce his wife?" They were testing him. He said to them in reply, "What did Moses command you?" They replied, "Moses permitted him to write a bill of divorce and dismiss her." But Jesus told them, "Because of the hardness of your hearts, he wrote you this commandment. But from the beginning of creation, God made them male and female. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, no human being must separate." In the house, disciples again questioned him about this. He said to them, "Whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. And if she divorces her husband and marries another, she commits adultery." Ayun po, narinig po natin sa pamamagitan ng isang voice-over ng kapatid natin at inyong nabasa sa screen ano po ang ibig sabihin ng gantong pagkikita at pag-argumentation po ni Jesus at ng mga Hudyo. Sa apat na ebanghelyo po, ang mga Hudyo palaging kinocompare si Moises at si Jesus. Kasi sa tingin ng mga Hudyo, si Moises ang mas dakila sapagkat siyang binigyan ng Diyos ng 10 utos. At ngayon, pero siyang hinala na itong Jesus na to, hindi sumusunod sa 10 utos. Alam niyo naman ang salitang Hudyo, akala natin masama. Hindi. Ang daming Hudyo na naniniwala kay Jesus, ang daming sumusunod sa Kanya. Kasi hindi lang bilib sa Kanyang salita, namamangha sa Kanyang ginagawang mga himala. Pero yung parang, sabi natin, pejorative, parang pangit, infamy ng salita na Hudyo. Dahil kasi may mga religious leaders, mga Pharisees, mga Sadducees, eskriba po, mga rabay, na palaging gusto si Jesus ay mapahiya. Ito po ang ating nabasa. Nagtanong sila kay Jesus kung pwede pong payagan ang divorce. At dahil dito, gusto nilang itrap, gusto nilang mahulog si Jesus sa gantong tanong na ito. Nakakatuwa po, si Jesus hindi bumalik kay Moises. Sabi niya, bawal ang divorce. Bakit? Hindi dahil kay Moises pinagbawal ng Diyos. Simulat sa pool, in the beginning. Ito po ang original plan ng Diyos. Na kapag nagkaisa, isang dibdib, ang lalaki at babae, sila'y isa na. And therefore, what God has put together, man must not put asunder. Do you remember sa ating unang yugto, pinag-usapan natin yon. Yung kinwote ni Jesus from Genesis chapter 2. For this, a man leaves his father and mother
joins his wife and the two become one. Sabi niya, ito ang mas importante. Beyond the law of Moses na ininterpret nyo ng wrongly, ito ang original plan ng Diyos. Ang mag-asawa ay iisa na. Ganda nga sa ating salita, no? Magkaisang dibdib. Alam nyo, sa ating panahon, gumagawa po tayo ng divorce law. Di nyo ba alam ng Pilipinas na lang? O syempre, ang Vatican State, di ba? Country ang Vatican. Wala silang law of divorce. Ay, ano mang gagawin nila doon sa divorce? Pero sa lahat-lahat ng bansa sa buong mundo, Pilipinas na lang po ang nalalabi na walang divorce law. Ang ating mga congressmen, nag-file na po ng bill para ipatunay na pwede magkaroon, lawful, legal po, ang divorce sa ating bayan. Yan po'y labag sa 1987 constitutions. Pero syempre, ang gagawin nila, gagawa sila ng referendum at tatanungin ng mga tao. Kasi sabi nila, anyway, ang constitution hindi pang katoliko lang. Hindi lang yun. Ang dami daw mga katoliko, lalaki o babae, hiwalay sa unang asawa. At sumasama na ngayon sa iba pang asawa. Ang iba, annulled. Okay yun. Pero sa ating katoliko, okay yung annulment. Pero sabi ng iba, yun na nga, hindi man annulled, separated. Meron silang kinakasama. Parang nakilive-in na lang sa ibang tao. Kayo mga katoliko mismo, lumalabag sa inyong paniniwala. Di gawin na natin legal with divorce. Mga kapatid, hindi po natin pwedeng tanggapin ito. Mangyari man na maging batas, buhay katoliko po natin. Dapat natin ituro sa mga bata. Hindi naman dapat natin gamitin ang isang batas na gawa ng mga tao, ng isang bayan, ng lahat ng mundo, sabihin nga natin Pero labag naman po sa kalooban ng Diyos. Against the original plan of God. Dahil po dito, sabi nga natin, kung ating maintindihan ng pag-iisang dibdib ng mag-asawa, ay dapat kalingain, alagaan, na magtuluyan palagi sila mag-isa. Bakit natin pinaglalaban? Ang simbahan ba pinaglalaban po ang permanence ng marriage? Kasi may collateral damage. Kung babasahin niyo po yung chapter 10 ni Mark, sunod sa verse 12 na binasa sa atin hanggang verse 12, pag-uusapan po ang mga bata. Mga magulang na dadali ng mga bata sa tabi ni Jesus na pinagbawal ng mga apostoles. Dahil dito nagalit si Jesus sa mga apostoles. Ba't niya pinagbawal yan? Dalhin dito ang mga bata. Bakit? Immediately after the discussion on divorce, on marriage, the Gospel of Mark wanted to reiterate, kawawa ang bata. Bakit? Ang bata papipiliin ng lalaki at ng babaeng nagkahiwalay. Kayo kayo sasali. Kakampi ba kayo sa akin, tatay? O kakampi kayo sa inyong nanay? Mga kapatid, pwede bang pumili ang mga bata kung sino ang tatay at nanay nila? Pwedeng sabihin ba ng isang tatay, ito na yung bago niyong nanay. O yung nanay, ito na yung bago niyong tatay. Ang bata, isa lang ang tatay, isa lang ang nanay. Alam nyo, yan ang resulta ng isang survey ni Quintos, 2017. Alam nyo ba, ng Philippines noong 2015 is the capital of juvenile suicides. Ang dami po nating kabataan nagpapakamatay. Sabi niya, 10 out of 100 ang nag-iisip magpakamatay. Ano dahilan? Sabi niya, 67% po. Ang reason why children find their lives hopeless is because nagkahiwalay ang kanilang mga magulang. They are a product of broken homes. Hindi ko alam kung kinahihiya nila or nawalan sila po ng parang mga pillars, haligi ng kanilang security nung sila'y lumalaki, nung sila'y mga bata. So mga kapatid,
napakahalaga po na pairalin natin sa ating mga pamilya, lalo na sa mag-asawa, na totoo nga naman, ang pag-aasawa hindi po walk in the park, sabi nga nila. Hindi ito madali. Ang dami pong sufferings. Pero alam nyo, nakaranas naman ako na may mga golden jubilee po. May iba nga 60 years of marriage. At nung nagsalita yung mag-asawa sa kanilang party, tinanong, what proved to you that made your life successful to arrive at 50 years of marriage or 60? Walang fail po, sabihin ko sa inyo mga kapatid. Lahat sila mag-asawa, sabi nila, dahil sa Diyos. Ang Diyos po ang kanilang sinasabing more faithful than they are faithful to each other. Ayun, kaya pala kailangan na ang mag-asawa na pag-usapan natin ay pumasok sa love triangle. Ang Diyos sa taas, silang dalawang magkabila, lumalapit sa Panginoon. There are sacrifices. There are difficulties that will arise in any marriage. But if God is in the hearts of both spouses, love will prevail. Sana makita nila sa pagsasama, maging sa kahirapan ito, si Jesucristo. Alam niyo, si Jesus, hinugasan yung mga paa ng mga apostoles na alam niya, tatalikuran siya. Simula kay Judas, maging kay Pedro, that will deny him 3 times, and yet hinugasan niya. At ibinigay pa niya. Ang ostya, ang unang Eucharist po, ibinigay niya sa mga apostoles that will be unfaithful to him. Fidelity of Jesus is the greatest model of a husband and wife relationship. Their model to remain faithful to each other. At this point po, ikakabit natin ang isang life testimony ng isang kaibigan kong si Chet Espino na nag-alaga ng kanyang asawa na si Margie na nung siya pinadala ng PDI, Philippine Daily Inquirer, sa India for a conference, abay po ay nagkaroon ng brain aneurysm. And she stayed there for 88 days. Si Chet po, iniwan ng trabaho. Meron siya pong company of printing press. Iniwan niya and stayed with his wife for 88 days in India. Pagkikyan po natin ang isang voice-over sa kanyang sinulat na testimony about the fidelity of God and how he was able to survive such a trial because God was there in his heart. When I got to India to take care of Margie, I realized right away my inadequacy and inability to deal with the situation. It became clear in my prayer that I was not alone. That indeed needed to ask for and rely on God's help. The level of difficulty was beyond human strength. What with no family or friends around, in a strange place like India, without supernatural outlook, it would have been a tragic, pointless experience. Margie's survival and her amazing recovery was by virtue of God's love and mercy alone, not through any merit on our part. Neither did I pull through because I was strong and faithful, but it was precisely through recognition of my weakness and dependence on God that the whole experience, instead of a tragedy, became a profound pilgrimage of faith, hope, and love. I also saw how weak my faith was, that I had to ask God for more and more faith. All this happened through prayer and daily reception of the sacraments. It was complete submission, caring for Margie in the ICU, working with the doctors and nurses on her case, feeding her, supplementing physical therapy, my rest, my sleep, and all of that was prayer, united to the holy sacrifice of the Mass in the early morning. During one particular difficult moment, I asked a priest what else was lacking.
in what I was doing, why Margie was again in the brink of death. I asked him if I should go on to fast. He said no and explained to me that God needed me to stay strong to continue caring for Margie. He suggested that I make sleeping and eating the hardest thing to do under those circumstances precisely as my means of mortification. This was an important insight. He didn't need me to give more sacrifice. He gave me my wife to love him through her, and our children for that matter. God's will for us is always directed to the love of others, foremost of which is family, loving our family, and all that that entails, and our foremost expression of love of God. I never looked back to the experience of as a tragedy. I was immensely blessed with an opportunity to express my love for God in a big way, and it became a defining moment. God did not promise there will be no more suffering for those who followed Him, but He promised His help. Our life as a couple continues with all its struggles, but India served as a high point in our experiencing God at work. So much so that when other trials came, Margie's stage 3 cancer 3 years later, and losing our home to a fire in the same year, we could only see them yet as a new opportunity for penance, reparation, and for co-redemption.